Oh! Diyan pala kayo? Hindi nyo naman akong pinatawag. Ganyan. What up sa inyo mga boss idol? Bago ako magsimula sa vlog na to, gusto ko lamang kayong batiin ng kamusta. Gusto ko lamang ikwento sa inyo, mga nakaraang araw ay may vlog nga kasi ako na wala siyang intro at hindi ko rin siya natapos. Sayang naman pag hindi natin nilalabas, kaya gumawa ako ng segment na ganito. Ayos ba yun? Ayos talaga yun. Kasi ikwento ko lang sa inyo na meron nga tayong tropa na tinuruan nga natin mag-edit. Bakit ba kinikwento ko? Pwede ko naman pala ipakita. Panoorin nyo na nga lang. Let's go! So ayun nga mga boss idol. Yan, kasama natin si Mr. Hole. Yes guys. Yan, si Ezekiel. Yan, may channel ka diba to? Oo, Mr. Hole. Mr. Hole, panoorin nyo yun. Yung mga makikita kayo nun. Ang page niya is Mr. Hole din. Mr. Hole, tapos ang YouTube channel is Mr. Hole din. Mr. Hole din. Ay, ganun din pala, ganun din pala. Nakakasalukuyan akong tinuturuan si tropa nating Ezekiel mag-edit ng video. Yan. Kasi nga, nakita nyo naman sa Facebook, nakabili na sila ng PC. Yan, syempre, gusto niya matuto ng video editing. Syempre naman. Sayang naman itong piece, hindi magamit sa amin pa. Ito kasi, kasi purpose namin. At turuan ko na siya kanina ng mga basic ano. Ano tol? Ano sa tingin mong ano? Feeling ko kaya ako na mag-edit sa ibang bansa. Kaya mo na pre? Rate mo bilang isang buguhan na editor. I-rate kita pre. I-rate mo yung pagtuturo mo sa akin, tsaka yung kinalabasan ng tinuro. Hindi, since may background ka naman na sa pag-edit ng video sa phone. Kasi nag-start siya sa ano no? Lahat ng video ko sa YouTube, sa cellphone ko lang ina-edit. Master. May good thing na rin na nakapag-edit nga siya sa phone kasi yung banat ng video, alam niya na, kumbaga alam ko na yung gagawin. Kumbaga nakakapag-isip pa siya ng mas creative way. So guys, may naisip akong plano. Dahil syempre gusto ko i-challenge yung sarili ko sa pag-edit. Gagawa kami ng video ngayon. Tapos, i-edit ko. Tapos papakita namin sa inyo Yung output, tsaka kung paano namin ginawa. Yan. Ayun na nga, at mag-i-start kami gumawa ng nonsense serye para i-shoot na namin. Yan, i-shoot namin, tapos i-edit niya. Para ano na namin, ma-apply ko na yung mga natutunan ko kanina. Kung may natutunan talaga sa pinagsasabi ko, dito natin malalaman, tol. No, tol. May natutunan naman ako. Wala ka ba tiwala sa akin ba po mag-live? Yan, makikita nyo rin naman yung yung output. Papakita namin mamaya after ng shoot at ma-edit. Guys, sisimulan na namin mag-shoot. Simulan at panoorin nyo ang kalalabasan nito. Let's get it! 1, 2, 3, go! Ihi. Tumigil yan. Sige, tuloy lang. Ayos ng short. Ayos. Tapos na. Alright. 1, 2, 3, and go. Ihi lang. Kilig, go. Okay, ready? 1, 2, 3, go! Gugulat ako pre. Akala ko natawa lang. Ready? 1, 2, 3, and go. 2, 3, go lang. Diba? At ayan na nga, tapos na nga kami mag-shoot ni parang Ezekiel. Pagod daw magtatatalon doon na. Boss, okay ka sa vlog ko boss? What's up man? Hindi no? Yemek mo. Ano, yung dito Siyempre. Ay, nag-shoot kayo? Nag-shoot kami tol. Ingat tol. Okay. Ingat. Sige. Kami na mahuna pre Subukan niya nang i-edit yung pinaggagawa namin kanina. Makakingal pala. Siya naman ngayon na mag-challenge. Ready ka na tol? Oo. Let's go! Let's go! Woo! So guys, tapos na. Ito na.
ang kinalabasan ng ating Day 1 of Editing Skills Level 45 degree. So ayan, tapos na namin yung in-edit ko. Ako lang pala. Hindi marunong lang kwenta to. Watcher lang ako, pre. Turuan ko lang to. So ayan, tapos na kayong in-edit ko. So, makikita nyo na yung kinalabasan. Itong edit ko, wag muna kayong umasa kasi ano to basic cuts lang to. Pinaka-basic So, lang. ano lang muna ang inaral ko dito. More on cuts lang, kaya wala pang masyadong Basic mga transition. So, ito na guys, no? Alright, papakita na namin sa Ito inyo. natin yung kinalabasan, no? At So- yun na nga. Ayun na yun. Ayun na yun, tol. Ay, yung in-edit ko ng ilang oras. Ilang ay, segundo ay, na yung kinalabasan. Pero ganun talaga pa Ano, nag-edit. ano tol, experience sa pag-edit Ah, ng Adobe Premiere. Sa akin, na experience ko, madali lang kasi may idea naman na ako sa pag-edit. Tsaka cutting pa lang ako kaya parang hindi naman ako nahirapan. Tsaka magaling yung ano natin, tutor natin eh. So, ayan. Okay naman, tol. Okay naman, Totoo naintindihan ko naman yung tinuro niya kasi na-apply ko naman eh. Ang problema lang kasi dito sa PC ko, PC ko, kala mo akin eh, no? PC So mo na dito yan. sa PC namin, wala pa kasi yung ano, hindi pa natunog, hindi na gana yung Hindi gumagana yung audio. Kaya dito namin Pero in-edit. pag goods naman na, makapag-edit ka na ng ano dyan. Maganda naman kinalabasan kasi kahit pa paano. And boom! Panood mo na. Ayos, di ba? Ayan, at kung umabot ka dito, maraming salamat sa panonood. At kung nagustuhan mo ang video na to, hit like, comment, and subscribe. At i-ring mo na din yung notification bell para updated ka sa mga bagong upload naming videos. Ayan, at road to 500 subscribers na tayo. Sana mas marami pa mag-subscribe, no? At kung bago ka lang dito, ay patuloy mong subaybayan yung mga uploads natin. And ayan, maraming salamat sa panonood. Peace out!